Annyeong! Welcome to Corteciano Family Vlog. Let's go! Ito ang mga ingredients para sa ating chiffon cake. Cake flour, evaporated milk, vanilla, vinegar, baking powder, sugar para sa meringue, at coconut oil. Egg yolks at egg whites. Unahin natin ang butter. Maglagay ng 4 egg yolks. Halo ang white sugar, evaporated milk, coconut oil, vanilla essence, salt. I-mix natin na matunaw ang white sugar at salt. Add the sifted cake flour. Ito po ay sinala na upang hindi magbuo-buo at madali lang siyang matunaw. Add the baking powder. At haluin. I-mix ang butter hanggang sa wala ka nang makita na cake flour na puti. I-mix lang. Now we're ready for our meringue. Gamit ko ay hand mixer. Sa simula ng pag-mix, kailangan haluin ang vinegar. Wala kasi akong cream of tartar, kaya ang substitute ko ay vinegar. I-hand mix lang siya. Idagdag ang asukal na puti. Add gradually. Dahan-dahang magbuhos ng asukal hanggang ito ay maubos, at hintayin na maging stiff peak ang resulta ng meringue. So kapag stiff peak na siya, kapag itaob mo ang container, hindi siya nahuhulog. Now our meringue is ready. Ihalo na natin ang meringue ng paunti-unti sa butter. Fold and mix. Dahan-dahang i-mix ang meringue at butter hanggang sa maubos ang meringue.
Transfer ko lang ang meringue at butter sa isang malaking bowl kasi maliit yung bowl na ginamit ko kanina. Ayan, malapit nang maubos yung mga meringue na puti. So, fold and mix. The same procedure pa rin, fold and mix ng dahan-dahan. Dapat nakapag-preheat ka na ng oven ng 160 degrees Celsius. Pagkatapos itong i-mix at okay na, ilagay ito sa baking round pan na may parchment paper para hindi ka mahirapang tanggalin ito pag maluto na. So, luto na ang ating chiffon cake. Niluto ko to sa 160 degrees Celsius around 50 to 55 minutes. Ang eksaktong recipe ng chiffon cake ko ay nakadetalye sa description box. Gusto ko sa chiffon na to, brown yung ibabaw niya, yung skin niya. So, napakasarap ng recipe na to. Try nyo in your own kitchen. And don't forget to comment down below for any suggestion or question sa recipe na to. Tasting time! Thank you for watching, and kung gusto niyo yung video na to, please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Napakasarap ng chiffon na to. It's very easy to make and jiggly. Thank you for watching, guys. Let's eat!